7 IFM Report. Bilang bahagi ng paghahanda sa nalalapit na tag-ulan, kasalukuyang isinasagawa ng lokal na pamahalaan ng Tayug ang paglilinis at pag-aayos ng mga baradong kanal sa kabaan ng Magsaysay Street sa Barangay D. Tayug. Inatasan ng lokal na pamahalaan ang lahat ng mga opisyal ng barangay sa bayan na magsagawa ng malawakang clean-up drive sa kani-kanilang nasasakupan upang maiwasan ang pagbaha na dulot ng mga baradong kanal at naipong basura. Ayon sa LGU Tayug, mahalaga ang sama-samang pagkilos ng komunidad upang mapanatili ang kalinisan ng kapaligiran at mapigilan ang posibleng pagbaha sa panahon ng malalakas na pag-ulan. Patuloy na sinusulong ng lokal na pamahalaan ang mga programa na katuon sa disaster preparedness at environmental cleanliness upang mati ang kaligtasan at kapakanan ng bawat mamamayan. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Kate Dispo. Tatak IFM! IFM News. IFM News. IFM News.